Pinag-iingat ngayon ng PNP Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG ang publiko hinggil sa online fraud scam. Ito ang modus kung saan tumatawag sa mga biktima ang mga suspect na nagkukunwaring mga taga-bangko. Ang siste kesyo, maaari nang i-encash ang points nila sa credit card gamit ang isang one-time password o OTP. Matapos matanggap ang OTP ay saka kukulimbatin ng mga kawatan ang laman ng online banking o wallet ng biktima. Ayon sa PNP-ACG sa Naga City at Kamsur, umabot na sa 5 complainant ang lumapit sa kanila na biktima ng modus na tinatawag green phishing na gumagamit ng social engineering para magawa ang unauthorized access ng mga bank account. Lima yan na magsusunod na nag-report dito sa ating opisina sa isang araw na na-scam sila, yung mga credit card nila. Kung may tatawag sa kanila, sasabihin na yung points ng credit card mo, i-convert natin sa amount. So ngayon may dadarating po sa inyo dyan na OTP, paki-forward dito para ma-process natin. So yun na ang simula. So ang bangko po hindi nagtatawag, wala po yung kung sino man na kaya lang sabi ko pag may tumawag ganyan, huwag entertainin. Lalo na kung may mga kapalit at hinihingi na yung OTP, huwag nilang ibibigay. Kasi pag naibigay nila yung OTP nila, either na online purchase yan o di kaya money transfer.